can see in the title, day off na naman. So, we're gonna take you guys throughout our day. So, punta tayo sa isa sa mga hiking place dito sa Hawaii. Hi guys, good morning. Ako nga po pala si Arlen. And my name is Z. Yeah. Ang ganda ng background natin ngayon, guys. Isa sa mga hiking place dito sa Hawaii or in Oahu is called Diamond Head. It's on top. Right there. Yeah. So ngayon pupunta kami doon sa taas. Try namin i-hike. So papakita namin sa inyo. We're gonna take you guys Okay. with us. See you there. Once you get out of the parking lot, the first thing you can see is their gift shop. You can buy some souvenirs like keychain, reusable water bottle, and on the side, you can find the Honolulu Pineapple Coke. They sell some yummy treats in there like acai bowl, smoothies like a pineapple smoothie. They also sell lunch plates. You can stop by after a long hike. And on this corner, this is where you can find the ticket booth where you can purchase your tickets to enter the hike. So for visitors, it's $5 per person, and for Kamaaina, or if you live in the island, it's actually free of charge. Before you get started, it's just a reminder that whatever you bring in, like your water bottles or your mask, that make sure you discard it in the respected area. Also some guidelines where you can't bring your pets, no riding bikes, and no litterings and stuff. So in here, before you enter, if you pay for your ticket, you have to give it. Or if you're Kamaaina, you just have to show your ID. And let's get started. Kaya pa. Updating. We're not even halfway, pero we're getting there. Yung daan dito medyo ano siya, parang bako-bako pero parang bato. But it's good kasi nakita niya sa likod, meron siyang parang rails. Para secure naman. Saka maganda rin ito sa mga bata kasi may mga ano naman harang. May hawakan. Walang problema. Actually yung daan nga dito paikot lang siya para hindi siya like parang nakakapagod masyado kasi pag puro paakyat talagang hindi ka tatagal. Okay. Sige mamaya.
update ulit. Almost halfway na kami. Almost there. Halfway, yeah. Oh man. Guys, look how sweaty I am. You see? Okay, that's probably gross. Hindi naman siya masyadong ano kasi paikot lang siya. Yeah, yun nga lang, marami na taong nakakasalumuha mo kasi iisang pathway lang siya. Thank you, sir. Thank you. Pero malapit lang kami. Almost there. Maganda yung view sa taas. But dito pa lang ang ganda na ng view. Pakita mo ba din? See that, guys? Dito pala. Ganda na. Pretty much sa Hawaii yung makikita nyo. Puro mga bundok. Okay guys, ito yung isa sa mga parang rest stop bago kayo makarating sa tuktok. Say hi, buddy. Yeah, so isa siya sa mga rest stop na maganda rin yung view kung gusto nyo muna magpahinga, kasi wala namang chance na makapagpahinga kayo dyan kasi maliit lang yung daan, tapos yung tao akyat baba sila, so dito tambay muna kayo pahangin. So nasa stairs na kami taas. Papasok kami sa tunnel. So Diba? Oh. That's actually really sweet that he thinks I have enough money for California. I guess I disturbed the moth. So, narating na namin yung taas. Pero hindi pa talaga ito yung taas. One more stairs to go. So, tara.
tayo. So, tiyapikan. Siguro pag pumunta kayo sa mga hiking place na ganito, tapos ayaw niyong mainitan, siguro kailangan niyong pumunta ng maaga. Siguro mga 5 a.m. pwede ka na magsimula. Para manood rin kayo ng sunrise. But yun nga lang, marami pa rin tao kasi open na naman sila. So, magandang umaga sa lahat. Yun, pababa na kami. Sa wakas. Medyo malilim na dito. Pero hindi lahat. Just lang. Sa baba, mainit na naman. So, kumusta ba rin? that's good, wala nang araw. Natatakpan na sila ng ano. Ba't ngayon lang? Pero pag lagpas mo dito, yan naman. Pero that's good. It was a good time. Yeah. So, maganda rin to sa, ano, sa mga taong gusto magpapawis. Yeah, Para- even for family, like kapag may mga bata kayo, kasi hindi naman siya dangerous. Yeah. Kahit yung mga bata. Kasi may ano naman siya, may mga hawakan. So, be careful lang sa ano kasi may mga bako-bako dito eh. Morning. Yeah. So yung pababa, mas mabilis kung pataas. Basically. Parang hinahatak ka na kasi pababa. Kala mo may tumutulak sa iyo. Kaya tayo man tumakbo, tatakbo ka pa rin. I'm okay right now. Are you? Yeah. So tingnan natin sa baba, pagdating sa baba. So, pakita ulit namin sa inyo kung anong magandang gawin sa baba. So maganda rin mag picture kasi maraming pwedeng picture. Hey guys, so update ulit. So nasa baba na kami. Nasa baba na po tayo. Kakain after. Alam mo na. So baba, flat na. So wala ka ng problema. Kahit mag-jogging ka pa dito. Yeah. Kaya. Dahil pa rin tao kahit sobrang init na. Kahit anong oras na. Almost 9 a.m. na. Pineapple with pineapple and a pineapple and a pineapple. Yep. Yeah, they got that. I didn't try the green can.
Okay guys, we hope you guys enjoy our video for today. Sana na-enjoy kayo sa mga video na sinus namin, sa mga gandang places na we went to today. Kita nyo naman. Masyado akong umitim. Sobrang init. Ilang oras lang yan. Yeah. Yeah, ganun talaga eh. Hindi tayo pinagpala. Joke lang. So yeah. So tapos na. Nandito na kami sa baba and then pauwi na. Katatapos lang namin kumain. Sana nag-enjoy kayo and then supportan nyo po sana yung channel YouTube channel namin. We're gonna post more content in the future. Mas marami pa kami places na dadaling kayo kapag day off natin. And then don't forget to follow us on TikTok and then our Instagram. It's gonna be on the description down below, okay? Bye guys! See you next time!